Okay, so share ko sa inyo ito guys, no, yung 5G VPN setup natin guys sa ating network guys, no. So yung 5G VPN natin na ito guys ay share ko sa inyo guys ay pwede rin pala ito guys sa Smart, Token Text, Sun, Globe, NTM guys. Okay? So para ma-setup natin guys yung ganitong VPN guys sa ating network guys. So tuturo ko sa inyo guys, no. So una natin gagawin dito guys para ma-setup natin guys yung 5G VPN guys sa ating network guys ay punta lang tayo dito guys sa ating settings guys, no. So tuturo ko sa inyo guys. So pasok tayo dyan. So wait lang guys, no. So pagpasok natin dito guys, hanapin lang natin dito guys yung dual SIM and cellular network guys. So sa inyo guys kung nakalagay dual SIM and or cellular network, so basta lang dyan yung information ng SIM card natin guys. So pasok tayo dyan. So pagpasok natin dito guys, makita natin dito guys yung SIM card information ng settings natin guys, no. Meron ako dito dalawa guys na SIM card, so kahit saan lang dito. So pipiliin ko lang ito guys yung SIM 1 ko guys. So example guys, no, gagawa natin guys ng VPN guys yung SIM card natin. So ito SIM 1, so click tayo dyan. So pagka-click natin yan guys ay makita natin dito guys yung SIM info natin. So makita natin dito sa baba guys yung VPN or yung access point name natin. So dito tayo gagawa ng bagong VPN guys. Yan, so click tayo dyan. So kung makita nyo guys, meron tayo ditong ginawang VPN guys kapon guys. Ito guys yung Fast Internet 2024 guys. So pagkumpara natin guys, try natin guys yung dito 5G VPN guys. Ipagkumpara natin guys kung sino yung mas malakas guys, no. So para makagawa tayo guys ng bagong VPN natin guys or makaset up tayo guys ng new VPN natin guys, ay click lang natin guys yung plus na ito guys, no. So click natin yung plus na yan. Yan. So pagka-click natin guys ng plus na yan guys ay nandito na guys yung bagong information guys ng new VPN guys, no. So ngayon guys ay siset up natin to guys. So simula tayo dito guys sa name guys, no. So pangalan ng VPN natin. So kayo na lang bala guys kung anong pangalan ng bagong VPN nyo. So sa akin guys ilagay ko lang dito guys yung dito 5G VPN. So click lang natin guys yung save na yan para ma-save guys, no. So click natin save. Yan, tapos sunod naman tayo dito guys sa VPN natin guys. So sa VPN natin guys ay set up rin natin yan. So set up natin dito 5G internet. Yan. So yan yung VPN natin guys. Tapos click lang natin guys yung save ulit para ma-save natin. Tapos next tayo dito guys sa username natin guys. So sa username set up rin natin yan guys. So sa username natin at dito 5G VPN 2024. So yan yung username natin guys, no. At dito 5G VPN 2024. Tapos click natin guys yung save ulit. Yan, so save lang natin guys, no. Tapos next tayo dito guys sa password. So set up rin natin guys yung password natin. Ito guys yung password na to. Set up rin natin yung password natin. So password nito guys ay yung dito VPN guys. At dito VPN. So yan yung password natin guys. Tapos click natin guys yung save. Yan, pagkatapos natin save guys, next naman tayo dito guys sa server natin. So server natin guys ay set up rin natin guys. So set up natin yan. So server natin ay www.google.com. So yan yung server natin guys. Tapos click lang natin guys yung save. Yan, tapos next naman tayo dito guys sa authentication type guys. Hanapin lang natin yung authentication type natin. So set up natin yan. So authentication type natin guys ay PAP lang tayo guys or PAP tayo. Ito lang pipiliin natin guys. So PAP yung authentication type natin guys. Tapos next naman tayo dito guys sa VPN type guys. So VPN type natin, so set up rin natin yan. So set natin VPN type natin ay i-default na lang natin, default guys, no. Yan, default yung guys yung VPN type natin guys. Okay, tapos click natin guys yung save ulit guys. So save. Tapos VPN protocol. Next tayo dito guys sa VPN protocol natin guys. Yan, so set up natin yan. So VPN protocol natin guys ay yung
ito guys yung IPv4. Ito guys no, IPv4/IPv6 guys. So yan yung pipiliin natin guys. Tapos dito naman guys sa APN roaming protocol. So same lang sila guys sa APN protocol guys tsaka sa APN roaming protocol guys. So same lang sila guys. Ito pa rin pipiliin natin guys. So IPv4/IPv6 guys. Tapos next tayo dito guys sa bearer natin guys. So sa bearer natin guys ay piliin na natin guys yung unspecified guys. Yan. So back na natin. So yan na siya guys no. So kapag natapos na natin set up yan guys, so check niyo guys kapag meron kayong try niyo guys, tignan niyo guys kung meron kayong maling na input guys dito guys sa APN natin guys. So kapag okay na yan siya guys, so click lang natin guys yung save nito. Yan. Okay, so sa akin guys, okay naman to guys no. Wala naman tayong mali. Tapos click lang natin yung save. Yan. Tapos click natin guys yung D2 5G APN natin. So try natin i-test to guys no. Yan, piliin natin yan. Tapos kapag napiliin natin guys ay i-back lang natin. So back natin. So pagka back natin guys ay kailangan natin i-refresh guys yung data natin guys or yung connection natin guys. So para ma-refresh natin yan guys ay punta lang tayo dito. Yan. So hanapin lang natin dito guys yung airplane mode natin guys no. So i-disable muna natin guys yung airplane mode natin. So i-click lang natin guys yung airplane mode natin. Yan. So pagka-click natin guys ng airplane mode guys ay magbilang tayo guys ng 5 seconds. So 1, 2, 3, 4, 5. So kapag 5 seconds na guys ay i-enable natin guys yung airplane mode natin. So na-refresh na guys yung data natin guys or yung connection natin guys. Okay? So back tayo guys. So ngayon guys, i-try natin guys i-test guys yung ginawa nating APN guys. So punta tayo dito guys sa speed test natin. Yan, so wait lang natin guys no. So partida guys yung area namin dito guys ay dito kami sa looban guys ay kulob pa guys no. So wait lang natin guys. So try natin i-go guys no. So click natin guys yung go. Yan. So try natin i-test guys no. Yan. Yun, so pumapalo siya guys ng ano guys, sa 15 guys no. 16, 17. Yan. So wait natin guys. Yan, so 21. So 21 Mbps guys. 21.7 Mbps guys. So goods na ito guys. Hindi na masama guys no. Kahit nandito kami guys sa looban guys no. So kung makita naman guys niyo guys yung signal ko guys ay hindi siya full guys no. So 3 bar lang siya guys. So hindi siya full. Yan. So meron siya guys upload guys na 2.22 Mbps guys. So goods na ito guys no. Kahit paano guys ay malakas na to guys. Kaya niya mag-play guys ng mga HD na build, mga video guys no sa YouTube guys. Okay? So ganun lang kadali guys no kung paano guys mag-setup guys ng 5G EP natin guys para maging malakas guys yung internet connection natin guys. Okay? So maraming salamat sa panonood guys no. Sa mga bago pa lang sa ating YouTube channel, huwag natin kalimutang i-click yung subscribe at yung notification bell button para ma-update ko kayo guys sa susunod nating video tutorial. Thank you guys and God bless sa lahat.